Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang maulan na hapon po mga kabalin, mga karehiyon at nagpapatuloy po ang special coverage ng CLTV 36 dito po sa hagupit ng habagat. Ang pananalasa po nitong ilang araw na o ilang linggo ng pag-uulan na nagdulot po ng malawakang pagbaha dito po sa Central Luzon, partikular na dito po sa lalawigan ng Pampanga at sa lalawigan ho ng Bulacan. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Simulan na ho natin ang balitaan. Ito, puntahan muna natin yung press conference kanina ng ating Weather Bureau Pag-asa. Kaugnay ho nitong galaw ng tropical depression na si Neneng. At ano yung posibleng maging epekto nito dito ho sa mga nararanasan nating mga pag-ulan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Narito po ang update mula po sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa, kaugnay po ng bagyong Neneng, ganyan din po ang habagat. Ako muli si Benison at meron tayong update regarding po kay Tropical Depression Neneng. Si Neneng po ang pang-14 na bagyo ngayong 2026 at pangatlo naman po for the month of August. So as of our bulletin na 11 a.m., huling namataan po si Tropical Depression Neneng, 530 kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Taglay pa rin ito ang hangin na 55 kilometers per hour malapit sa gitna, pagbugso hanggang 70 kilometers per hour at kumikilos po ng northwestward or pahilagang kanluran at may kabilisan at 30 kilometers per hour. So base po sa ating latest satellite animation, wala namang direktang epekto itong si Tropical Depression sa alinmang panig ng ating bansa at yung mga pag-ulan na ating nararanasan dito po sa may Luzon at western section ng Visayas ay dahil pa rin po dito sa may southwest monsoon or hanging habagat na siyang bahagyang hinihila po nitong si Bagyong Neneng. So kung kahapon po may kababaan itong si
Bagyong Neneng or yung low pressure area nasa may silangan po ng Cagayan, kaya yung concentration ng ulan kahapon ay nasa may Mindoro provinces, ngayon po sa timog na bahagi ng Calabarzon at yung mga nearby provinces pa dito sa may Palawan and Romblon. Pero ngayon po dahil umaangat na itong si Bagyong Neneng, bahagyang umaangat na rin po yung ating concentration ng mga ulan, which is nakafocus na dito sa may kanlurang parte po ng Central Luzon at yung lalawigan po ng Pangasinan. Doon po malalakas ang mga ulan sa mga sandaling ito. Malapit na po siya dito sa may parteng northern tip po of Taiwan. So maaaring maglandfall dun sa may area na yon or magkakaroon lang ng close approach. Saka po siya lalabas ng ating area of responsibility patungo dito sa may East China Sea and possibly pagsapit po ng Thursday ng gabi or Friday ng umaga ay nandito na po siya sa may East China Sea. So ibig sabihin, wala nga pong inaasahang landfall. For now po, wala tayong nakataas na tropical cyclone wind signal. At in terms of intensity naman, possible siyang manatili pa rin po as a tropical depression within the next 1 to 2 days hanggang maging low pressure area na lamang pag-angat po sa ating area of responsibility. So ito naman po yung makikita nyong graph regarding po ito sa comparison ng mga significant heavy rainfall events po natin no, nitong recent period. So noong 2009, meron po tayong notable na mga pag-ulan dito sa, focus po tayo sa may Quezon City. Noong time ni Bagyong Ondoy na siyang tumawid po ng Central and Southern Luzon noong 2009, nakapagtala po ng 6-hourly rainfall na 347.5 millimeters. So malayo po ito dun sa mga nilalabas po natin na weather advisories na 50 to 100, 100 to 200 millimeters per day po yon. As bukod pa riyan, meron din po tayong comparison noong Habagat 2012. Ito yung panahon kung saan meron pong bagyong Haikui, international name, nandun po sa may labas ng ating PAR sa may hilaga ng ating area of responsibility. At noong 2024 naman po, meron din po tayong Habagat na siyang in-enhance naman po ni bagyong Karina. That was July 2024. So compared po, kung ikukumpara natin itong tatlong mga rainfall events, pinakamatindi po yung naging pag-ulan in a 6-hour period, itong si Bagyong Ondoy pa rin po with 347.5 millimeters. Pero inabot po ng 24 hours yung pag-ulan sa may Quezon City na 455 millimeters. Habang yung dalawa naman pong Habagat noong 2012 at saka po 2024, bago siya umabot sa 300 millimeters po na ulan, it took 18 hours or wala pa pong isang araw bago ma-reach yung 300 millimeters of rain. Nonetheless, naging matindi pa rin po na pag-ulan ang naramdaman dito po sa may Quezon City. So isama na rin po natin yung nangyaring recent na malakas na ulan dito po sa Metro Manila, hindi lang dito sa Quezon City. Yung observed rainfall po for a period of 6 hours ay inabot ng 201.7 millimeters noong August 17. At kung matatandaan natin noong August 17, wala tayong bagyo, subalit may low pressure area nga na ngayon ay si Bagyong Neneng na po. No? At umabot naman yung 24-hour rainfall niya ng 239.2 millimeters. So yung 6-hour period at saka yung 24-hour period, malayo po dito kay naitalang observed rainfall po nitong si Bagyong Ondoy at yung dalawang Habagat po natin noong 2012 at 2024. So as of 11 in the morning, meron po tayong heavy rainfall warnings pa rin in many areas po dito sa may Central Luzon, Calabarzon, and Metro Manila. So meron po tayong red warning over Bataan, portions of Zambales, Cavite, Batangas, Tarlac, Pampanga, at Bulacan. Habang meron po tayong orange warning over Metro Manila, portions pa po ng Zambales, Cavite, Batangas, Tarlac, Pampanga, gayon din po sa Bulacan, Laguna, Nueva Ecija, at Rizal. At yellow warning naman po over portions of Nueva Ecija, Rizal, Laguna, Bulacan, and Batangas. So ibig sabihin po ng red, take action na po dahil meron tayong mararamdaman ng mga torrential rains or lubhang napakalakas po ng mga pag-ulan. No? Ito na yung highest rainfall warning natin pagdating po sa heavy rainfall warning. Yung orange warning naman, mag-prepare na po tayo sa posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil aasahan naman yung intense rains for the next 2 to 3 hours. Habang kapag naman meron tayong yellow warning,
within the next 2 to 3 hours, maging alerto po dahil magkakaranas po ng malalakas or heavy rains. At posible pa po tayo throughout the day na magtaas ng mga heavy rainfall warnings. Yung issuance po natin ay every 3 hours. So yung next update natin ay mamaya pong 2:00 ng hapon. Makikita po natin yung ganitong heavy rainfall warnings. Doon din sa may parting Southern Luzon, meron po in other areas pa, Mimaropa and Western Visayas, panahon.gov.ph. Isa po yan sa mga official websites ng Pag-asa. Maraming salamat Kuyang Benison Estreha ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Yan ho mga karehiyon, ano. Atin hong narinig ito hong epekto ano at yung tayapan ng ating magiging taya ng ating panahon ano at yung epekto nitong bagyong Sineneng dito po sa ating nararanasang pag-ulan. Pero ito pong pag-ulan na ito, lilinawin ko lamang, ito po ay bunsod ng habagat ano at kanina na-explain din ho ng ating mga kaibigan mula po dyan sa Pag-asa kung gaano kadami yung volume ng tubig ano at madalas maging point of comparison po nito ay yung Ondoy at yung habagat po noong 2014 na atin pong naranasan. Tuloy-tuloy ho tayo sa paghahatid naman ng mga impormasyon kaugnay pa rin po ng pananalasan nitong habagat sa malawak na bahagi po ng gitnang Luzon. Ito ho mga karehiyon, ano, yung lalawigan ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, ganyan rin yung mga lungsod naman ng Angeles at Olongapo ay nasa blue alert status ano. So ibig sabihin sila po ay naka-alerto sa mga oras na ito sa posible pong epekto nitong pananalasa ng baha ano sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon. Update naman ho tayo sa kalagayan ng mga dam. Eto for sure marami ho ang mga nakikibalita ano. Ano nga ba yung estado at ano na ba yung mga nabuksan na gate ano? At lalo na eto ho patuloy yung pag-uulan. Naramdaman naman ho natin, nakita natin nitong kagabi, nitong magdamag ano, madaling araw. So eto ho mga karehiyon ano, yung Angat Dam ay nasa 185 meters po yung water level. At okay pa, batay na rin dun sa normal, kung pagbabasihan, ano, yung normal water level na 210. Dito po sa Bustos ay umakyat na sa 16.16 meters. Ito po ang water level at 17 yung water high level, no? Yung sagad. So ito ho mga karehiyon ay nagbukas nga ng dalawang gates ano, dito po sa number 3. So aabot ho ng 101 cubic meters yung total discharge. Ayon na rin ho yan sa Bulacan Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office o PDRRMO. Dito pong alas 6 ng umaga ng August 18. So kahapon po ay nagbukas ng dalawang gate dyan sa may Bustos Dam. Dito naman ho sa lalawigan ng Pampanga o po sa may Arayat, particular ito pong Kongdadong Dam ay 4 na gate na ho yung binuksan na may taas na 5 to 7 meters. Dahil umakyat na po sa 9 meters yung water level. Yung normal water high level nito ay nasa 8.06 lamang. So talagang lampas-lampas na doon sa
normal na level ng tubig kaya kinakailangan pong buksan yung 4 na gate at ito po ay contributor doon sa nararanasang malawakang pagbaha naman sa downstream portion po ng lalawigan ng Pampanga o ito pong mga bayan sa ika-4 na distrito. Ito ho mga kariyon, speaking of 4th District, ito po kaugnay naman nung mga sasakyan na nakaparada dyan ho sa may Sunset Park sa bayan ho ng Minalin, Pampanga. Dahil nakita natin kahapon yung live report o yung live video ng Minalin PNP o ng Minalin Police, kaugnay ho nitong pagtitiket doon sa mga obstruction, okay? Nilinaw po ng pamahalaang bayan ng Minalin, Pampanga sa pamumuno ho ni Mayor Philip Nagit na ito hong ginagawa ngayon na paghigpit diyan sa may Sunset Park dahil nakasampa na lahat ho yung mga sasakyan diyan gawa ho ng malaking tubig sa bayan ho ng Minalin at ganyan din sa Santo Tomas. At pansamantalang ginawang parking area nga pinahihintulutan po nila yung pagpapark. Pero eto ho makinig mga karihiyon. Ito ho, ayan, medyo naghang lang At ayon ho kay Mayor Philip Nagit, pinahihintulutan po yung pagparada o yung paglalagay ng sasakyan diyan sa Sunset Park lalo na ho ngayong binabaha yung ating mga kababayan. Pero malinaw ho ang kanyang paalala at yung atas na rin sa hepe ng kapulisan na tiketan ho yung mga nag-o-obstruct na o yung hinaharangan na yung mga daanan ng sasakyan. Partikular ho yung mga malalaking sasakyan, lalo na yung mga ambulansya kung sakaling magkaroon ng emergency, lalo na sa panahon ngayon. Siyempre alam naman ho natin, nasa disaster situation tayo. So hindi po maiwasan mayat maya yung pagdaan ng mga malalaking sasakyan. So paliwanag ho ng alkalde, ito pong itong Sunset Park, itong dike o yung dike ay siya na lamang access nila o ng bayan dyan ho sa iba't bahagi pa ng ating lalawigan Pampanga. Kaya naman marapat labang na panatilihin pong tawag dito clear sa anumang obstruction yung dike. So pwede pong mag-park doon sa gilid ng dike pero yung mga nagkakaroon na ng double parking, triple parking o di kaya naman hinaharangan yung mismo umanong rampa o daanan ng mga sasakyan ay yan po ang mahigpit na ipinagbabawal ng lokal na pamahalaan ng Minalin dahil na rin sa posible hong abalang idulot nito lalong-lalo na ho sa mga responder ngayong panahon po ng kalamidad dito po sa ating lalawigan. Ito naman, update po sa ibang bahagi naman ng rehiyon. Ito, mga kabalin, aabot ho sa 405 ang bilang ng mga barangay sa buong Central Luzon na apektado po ng malawakang pagbaha sa kasalukuyan. Batay ito
sa bulletin na ipinadala po sa atin ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC. Sa bilang hong iyan, pinakamarami po ang binahang barangay Quetipo, Pampanga. Opo, sa lalawigan ho ng Pampanga kung saan aabot ho sa 235 yung bilang ho ng flooded barangays. Samantala yung sa Bataan naman 23. Dito po sa lalawigan ng Bulacan 109 barangays po ang lubog ngayon sa baha. Sa Nueva Ecija 7 barangay. Sa lalawigan naman ng Tarlac ay 29 barangays, habang sa Zambales 2 barangay po ang baha ayon na rin sa ulat ng RDRRMC. As of August 19, 4 barangay ang na binabantayan dahil naging isolated bunsod po ng strong current at high water level na siya naman pong nagdulot ng pagkasira ng mga tulay at na-cut off yung primary access sa mga barangay na ito diyan po sa Zambales, yung barangay Santa Fe sa bayan ho ng San Martelino at barangay Babuyan sa bayan ho ng Santa Cruz. Parehas pong isolated yan as of August 19. Samantala sa lalawigan naman ng Tarlac, isolated din ito pong Santa Juliana at O'Donnell, dyan naman ho sa bayan ng Capas. Samantala, mga kabalen, mga kariyon, umabot na ho sa 989,547 na pamilya. Sa buong Central Luzon po ang apektado nitong malawakang pagbaha. O katumbas yan, Kuyang Justin, saan? Sa 3.3 milyon na individual. At apektado po yung 1,500 barangays dito po sa buong Central Luzon. Batay ho sa datos naman ng DSWD, nasa higit 5,100 ito pong mga pamilya na nananatili sa mga evacuation centers sa iba't ibang bahagi po ng ating rehiyon. Katumbas ho yan ng 17,923 na individual. At aabot naman sa 277 na evacuation centers ang binuksan na po dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Samantala, umakyat naman po sa 39 o 39 yung bilang po ng mga totally damaged houses dito po sa Region 3 dahil pa rin sa masaungit o masamang panahon. At ang bilang na yan sa 39 po ay 14 ang nawasak na tahanan dyan po sa Bataan, 14 din sa Bulacan, 1 sa Pampanga, 1 sa Tarlac, 6 sa Zambales at 3 naman sa may Angeles City. Samantala, naitala naman sa 282 yung bilang po ng partially damaged houses. Batay na rin sa ulat ng DSWD at 211 po riyan ay matatagpuan sa lalawigan ng Bataan, 7 sa Bulacan, 35 sa Pampanga, 20 dyan sa may Zambales at 9 sa may Angeles City. Bunsod ho yan ng malalakas na hangin, landslide, mga babagsak na puno, pagguho ng lupa at ito pong mountain runoff kung tawagin. Sa kabuuan po mga karehiyon as of August 19,
kanina pong 1:30 ng madaling araw, umabot na ho sa 321 ang kabuang bilang ng mga nasirang bahay dito po sa Central Luzon, bunsod pa rin ng malawakang pagbaha. Mga karehiyon, ito po yung fina-flash natin sa ating screens, ano, dyan po sa babang bahagi, sa scroll, yung mga numero ng iba't ibang disaster response agency sa bawat bayan dito po sa lalawigan ng Pampanga. At mamaya sisikapin din namin yung numero ng iba't ibang mga tanggapan din sa iba't ibang mga lalawigan pa dito po sa Central Luzon. Ano? At mangyari lamang ay inyong isave na yan or screenshot, ano, para po sa gayon ay meron hong nakasave sa inyong number, ano, sakaling kailanganin, wag naman sana, pero importanteng handa po tayo, importanteng alisto tayo sa mga ganito pong panahon, ano. At lalong-lalo na nariyan po yung walang humpay na pag-uulan at hindi lang araw yung ating binibilang. Magtatatlong linggo na ho itong patuloy na pag-uulan dito po sa ating lalawigang Pampanga na siya pong nagdulot naman ng malawakang pagbaha. Pagka ho ganyang baha, mga karehiyon, ano, pinag-iingat ho ng kagawaran ng kalusugan ng ating mga kababayan na lalong-lalo na ho yung mga hindi maiwasang lumusong sa tubig baha na mag-ingat dito ho sa banta ng leptospirosis. Ayon ho sa DOH, ano nga ba yung leptospirosis? Ito po yung sakit na nakukuha mula po sa leptospira virus, ano, na galing naman po sa ihi ng mga infected na hayop na maaring makakontamina ng lupa at tubig, ano. So kabilang ho riyan, common culprit dyan, yung common suspect, ika nga, ito hong mga daga, ano. At ano-ano yung mga simptomas naman ng leptospirosis? Ito po, ayon ho sa ating health department, ito pakita natin para madaling tandaan ng ating mga kababayan. Ito ho mga karehiyon, ayon ho sa ating health department, kabilang ho sa mga simptomas ng leptospirosis, ito pong lagnat, pananakit ng kalamnan ng guya, panginginig, pananakit ng ulo at katawan, pagtatae, pamamantal, paninilaw ng balat, pamumula ng mata. Yan ho yung mga ilan sa mga simptomas. Maari pong makapinsala sa bato, utak at atay kapag hindi po ito naagapan. Agad pong kumonsulta sa pinakamalapit na health facility kung may lagnat po na tumagal ng 2 araw. Ayon ho yan sa DOH. Ito po mga karehiyon, paano nga ba maiiwasan itong leptospirosis? Iwasan hong maglangoy o lumusong sa maduming tubig o di kaya naman sa baha. Gumamit po ng bota at gloves kung ang trabaho ay hindi makakaiwas sa maduming tubig. Siguraduhin din na malinis yung inuming tubig. Ugaliin po yung tamang pagtatapon ng basura, at panatilihin yung kalinisan sa tahanan, sa bahay, ganyan din ho sa kapaligiran, at maghugas ng malinis na tubig at samon pagkatapos mababad sa kontaminadong tubig.
Tuloy-tuloy ho tayo sa ating paghahatid ng mga balitang may paggagamitan ngayon pong kasagsagan ng pananalasa ng habagat. Dito po sa atin sa Central Luzon. Update muna ho tayo sa North Luzon Expressway para ho sa mga bumabiyahe patungo o di kaya naman palabas ng ating rehiyon. Narito po ang latest at real-time mula po sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 2:14 ng hapon, araw ho ng Miyerkules, August 19, 2026. Ito ho mga kabalen, mga karehiyon, umabot po sa 800 meters. Ito pong build up o yung pila ng mga sasakyan dyan po sa North Luzon Expressway. Pagkatapos po ng San Fernando River Bridge o dyan sa may northbound portion o patungo po ng Baguio dahil na rin sa nangyaring road crash dyan po sa leftmost lane at bahagi ng middle lane. At kaninang tanghali, alas 12, nasa site na po yung nasabing patrol team at isinara po itong lane 3 sa Tulaok at San Simon portion sa southbound dahil naman po sa water build-up na umabot naman ng 3 inches. So yung mga nakikibalita po, sitwasyon dyan sa may Tulaok portion ng NLEX, mga karehiyon. Diyan ho sa may bahagi ng yung Tulaok at San Simon, yung southbound or going to Metro Manila, yung pong lane 3 o yung rightmost lane ay nagpondo na ho yung tubig, umakyat na ho sa 3 inches, 3 pulgada yung water build up diyan po sa rightmost lane. Kaya naman sinara na yan at hindi na madaanan ng mga sasakyan. Nananatili naman pong passable yung lahat ng lane ng NLEX dyan ho sa may northbound portion naman ng NLEX dyan sa may Tulaok. Tuloy-tuloy po ang ating paghahatid naman ng mga balitang mapagkakatiwalaan at impormasyong mapagkakatiwalaan. Kaugnay pa rin po nitong pananalasa ng habagat dito po sa malaking bahagi ng gitnang Luzon, partikular na po sa Pampanga at Bulacan.
Eto ho mga karehiyon, patuloy po yung ginagawang emergency sandbagging dyan ho sa may Santo Tomas Tail Dike habang binabantayan po yung pag-apaw ng tubig. Yung mga residente po pinag-iingat sa posibleng pagtaas pa ng baha habang nagpapatuloy yung daloy ng tubig mula po sa upstream areas. Samantala sa bayan naman ho ng Sasmuan, Pampanga, 12 barangay po yung apektado ng baha at 49 pamilya ang nasa evacuation centers po sa kasalukuyan. Ito ho mga karihiyon, sa bayan ho ng Sasmuan, Pampanga, 12 barangay nga ang apektado po ng pagbaha habang 49 families o 146 po na individuals ang nananatili ngayon sa mga evacuation centers ayon ho yan kay Mayor Catalina Cabrera. Patuloy naman daw ang pamahalaang bayan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga apektadong residente kabilang ho yung pagsasagawa ng feeding program. At ito hong pagbibigay ng libreng sakay, ganyan din yung medical mission. Samantala, mahigpit din pong minomonitor ng NDRRMO ito pong mga mamamayan o yung mga naninirahan dyan ho sa mga coastal barangay. Nanawagan po ang lokal na pamahalaan sa mga residente na iwasan na ho yung paglabas kung hindi naman kinakailangan. Ito ho mga karihiyon, kalalabas lamang, kakapost lamang ho ng Regional Weather Forecasting Center ng ating Weather Bureau Pag-asa, heavy rainfall warning number 23. So ito ho yung umiiral na color coding scheme kaugnay ho ng dami at lakas ng bugso ng ulan na mararanasan po dito po sa ating mga lalawigan sa Central Luzon. Red, ibig sabihin take action, yung Zambales, Bataan, ilang bahagi po ng Tarlac, Pampanga at Bulacan. Red rainfall warning po ang nakataas sa kasalukuyan. Ayon na rin ho ito sa ating Weather Bureau Pag-asa. Yung ilang bahagi naman ng Batangas, Cavite, Bulacan, ganyan din sa Metro Manila ay nasa orange rainfall warning. Pinaghahanda po yung ating mga kababayan sa posibleng epekto po ng pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Samantala, dyan naman ho yung yellow warning, yung dapat maging alerto at alisto ho yung mga residente ng Nueva Ecija, ganyan din ho yung ilang bahagi ng Metro Manila, Cavite, Batangas, Laguna, Tarlac, Pampanga, Bulacan at Rizal. So yan ho mga karihiyon. Yung nasa red rainfall warning sa Pampanga, ito hong nasa western section, yung western portion po ng ating lalawigan. So ito ho yung mapa mula po sa ating Weather Bureau Pag-asa.
Samantala, nasa linya po ngayon, nasa ating streaming si Kabayan Art Consuelo para ho magbigay ng update kung nasa saan sila. Kabayan Art, wala pang audio. Di mo pa ako naririnig, Kabayan. Ay, wala pa. Sige, balikan ho natin si Kabayan Art Consuelo maya-maya lamang at humingi tayo ng update kaugnay naman nito pong lagay ng mga kalsada rin sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan. Ayan mga karihiyon, no? Kakabanggit ko lamang, ito pong red rainfall warning sa Bulacan at Pampanga. Ayan, tumunog din yung aking cellphone. Ayon ho sa MDRRMC, ito asahan po yung matinding pag-ulan, pagbaha at posibleng pagguho ng lupa. Kabilang po sa mga lugar na yan, ito hong Bulacan at Pampanga. Red rainfall warning, batay na rin po sa ating Weather Bureau. Yan, Kabayan. Kabayan, ako ba'y naririnig mo? Wala pa din. Mukhang walang audio si Kabayan. Hindi kami magkarinigan. Sige, balikan natin si Kabayan Art Consuelo. Maya-maya na lamang. Oo, wala siyang audio. May impormasyon ho tayong nakalap mula ho dito sa may Dizon Estate. Kaugnay ho nitong nangyaring flash flooding dahil na rin sa pagkasira ho nitong yung pader na siya hong nagsisilbing pananggarin dun sa creek. At maya-maya sisikapin pa natin makakuha ng mas maraming detalye kaugnay ho ng insidenteng yan. Ito ho mga kariyan, banggitin ko lamang. Ayan, nakaranas po ng flash flood ang ilang residente po ng Dizon Estate dyan po sa may barangay San Agustin, syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito po ay matapos bumigay yung tinatawag na perimeter wall ng creek dyan po sa Phase 4. Nangyari po yung insidente tanghali ngayong Miyerkules, August 19. Ilang pamilya po ang kinakailangang i-rescue bunsod ng biglaang pagbaha. At pinasok din ho ng tubig ang ilang bahay kaya napilitan ng mga residente na magtaas po ng kani-kanilang mga gamit. Ayon ho sa presidente ng Homeowners Association ay nasira nga itong bahagi ng pader dahil sa mataas na volume ng creek kaya napilitan po yung mga ito at kaya naman bunsod po ng patuloy na pag-uulan at nagsasagawa na ho ng sandbagging sa nasabing lugar upang mapigilan ang higit na pagpasok ng malaking volume po ng tubig. Samantala sa lalawigan naman ho ng Bataan, ito ho mga karihiyon, patuloy po ang isinasagawang rescue operation para ho sa mga residenteng binaha dyan ho sa may barangay town site sa bayan ho ng Mariveles. At pinangungunahan po ito ng DRRMO ng bayan kasama rin ho yung PNP Maritime Group. Ongoing din ho yung ginagawang pagsusuri ng rescue team sa lugar habang pinag-iingat po yung mga residente at pinapayuhang sundin ang direktiba ng mga otoridad. Ito, makakasama natin sa linya si Kabayan Art Consuelo. Subukan natin. Kabayan Art, isang magandang hapon, maulang hapon sa iyo, Kabayan.
Yun, Kuyang Justin, no? Maganda sana yung araw dahil tumila na yung ulan natin. Pero kahit tumila na, makikita naman natin dito sa ating likuran itong malawak na katubigan, no? Gawa nung tubig baha, Kuyang Justin. Oo, Kabayan Art, saan ang location mo, exact location mo para sa ating mga... Kabayan Art, Okay, yan. Ayan, Oh, okay na Kuyang Justin. saan Kuyang ang... Justin, nandito tayo ngayon sa may sa kinatatayo natin, Kuyang Justin, nandito sa may boundary ng Santo Rosario. Ito yung papasok ng town proper. Kuyang Sa San Justin. Fernando, San Fernando. San Fernando. At dito naman sa Okay. may kabila, ito po yung Villa Barosa, Oo. Barangay Dolores. Ito po yung ating roundabout. At Oo. dito po sa aking kinatatayuan, malapit po tayo dito sa may ilog, Kuyang Justin. Oo. So ano ang estado ngayon dyan? Yung mga sasakyan, ano-anong klaseng sasakyan yung pwedeng dumaan dyan sa lugar, dyan sa may, ano yan Allied Rotonda kung tawagin, di ba? Dyan sa may Dolores. Oo. Tama, Kuyang Justin, no? Sana papansin natin dito, Kuyang Justin, no? Mangilan-ngilan na lang yung dumadaan dito ng mga sasakyan, tulad ng mga pampasahero jeep. Kaya makikita nyo dyan. Pero yung mga privado, no, katulad ng mga light vehicle, ay hindi na dumadaan dito, Kuyang Justin, dahil banda roon sa may gitna, malapit sa may Makabali Hospital, hanggang tuhod na yung tubig, Kuyang Justin. Oo, hanggang tuhod na yung tuhod, Kabayan Art. Parang narinig ko na narinig ko na dati sa iyan, Parang narinig ko na dati sa iyan. Hindi, pero... totoo naman, di ba? Pero pagkaganyan talaga yung baha, hindi mo maiwasan. Talagang nakakataranta naman, no? Kabayan, kumusta? Kumusta ang yung pag-iikot? At itong sinasabi mong ilog, parang medyo malakas yung current dyan, Ito nga, Kuya Justin, kanina pagdating natin dito, may nakita tayong mga bata na nanguhuli ng isda. Sabi ko, wag masyadong lumapit dito at napakadelikado. Baka sila'y, ano ba to, yung hatake ng current sa ilalim, no? At napakadelikado. Kaya yun, buti na nakinig sila sa akin, Kuya Justin. Oo, Kabayan Art, kanina meron kayong pinuntahan na flood summit, ano? At ano yung mga nadaanan ninyo papunta doon? Ano rin yung mga napag-usapan? Kanina papuntang Bacolor, Kuya Justin, dito kami dumaan sa may Olongapogapan Road. So okay naman, no? Bukod lang doon sa Gugu River na napansin namin na napakataas na po ng tubig. At isa nga po yun sa mga napag-usapan doon sa may flood summit na ginawa sa Bacolor. Ito nga, kung paano matutugunan, no, yung masolusyonan itong malawakang pagbaha sa kanilang lugar, Kuya Justin. Oo. So, Kabayan Art, as we speak, yung area dyan sa may downtown, pampasaherong jeep nakakadaan, papuntang Bacolor, meron din mga pampasaherong jeep, pero light vehicles, medyo nahihirapan. Tama ba? Tama ka dyan, Kuya Justin. Itong mga light vehicle natin, yung mga sedan, mahirap na pong ipagsapalaran at baka tumirik lang, Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Kabayan Art Consuelo. Mag-iingat dyan sa field at makikibalita pa kami maya-maya kaugnay nung sitwasyon din sa ibang bahagi pa ng ating syudad, San Fernando. Yan ho mga kabalin, na si Kabayan Art Consuelo, naghahatid po sa atin ng real-time na balita, makatotohanang balita mula po sa ground kung ano yung sitwasyon. At ito, nakikita natin, i-flash ko na rin. Ito ho yung estado ng mga pangunahing lansangan dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Kanina ho yung location ni Kabayan Art Consuelo ay nariyan ho sa may Allied Rotonda kung tawagin. Kung talaga lokal ho kayo, kung Meragul ko po San Fernando Ausyo kayo, ketang Banda Crossing, Dolores, at dyan ho sa may Allied Rotonda, ayon ho kay Kabayan Art, ay hirap na talagang dumaan itong mga light vehicles, lalo na yung mga sedan. At ang pampasaherong sasakyan, yung mga naaasahan po ng marami sa ating mga kababayan na bumabiyahe dyan ho sa may syudad ng San Fernando. At dito ho sa ating monitoring, ayan, nananatiling mataas pa rin ang tubig dyan ho sa may bahagi ng Tagulod, dyan ho sa may boundary ng Del Pilar at ng Barangay San Nicolas. At ganyan din ho sa may portion ng
downtown San Fernando, meron din hong tubig. Ayan, makikita natin sa ating mga screen yung number 9, 10, 11 dyan po sa downtown yan ay baha pa din. At ito sa may Camp Olivas, baha rin. Dito rin sa may ito yung pinakita ni Kabayan Art kanina, kaya pong office ng City of San Fernando Water District ay makanyan mo naman po kabalen makalbog mo naman. Pwedeng daanan itong mga malalaking sasakyan, pero alanganin ho sa mga light vehicles. Lalong-lalo na patuloy itong pag-ulan na atin pong nararanasan. Balita naman ho sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Ito ho mga karihon, tinututukan po ngayon ng lokal na pamahalaan. Ito pong pangunahing sanhi ng bilang paghahanda po sa nakatakdang flood summit. Kaugnay ho niyan ay nagsagawa po ngayong Miyerkules, August 19, ng isang preparatory meeting na pinangunahan po ni Mayor Dimandato, ganyan din yung mga barangay chairman at yung mga stakeholders. Target po dito, tukuyin yung problema sa pagbaha at mapag-usapan po yung mga konkretong solusyon upang hindi na mapinsala yung ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga naninirahan dyan sa may barangay Tinahero na siya pong labis na apektado ng pagbaha sa bayan ho ng Bacolor. Sa bayan naman ho ng Kalumpit, Pampanga, Kalumpit, Bulacan. Well, dati pong bahagi ng Pampanga, di ba? Kundi ako nagkakamali, ayan, nasaan yan? Nasa history book. Anyway, ito po, nagsisilbi po ngayong pangunahing transportasyon, ang tikling at yung bangka sa ilang barangay po dyan ho sa bayan ng Kalumpit, Bulacan. Dahil na rin sa patuloy pong pagtaas ng tubig sa nasabing bayan. Ito pong tikling, isa pong mataas na uri ng tricycle na ginagamit po sa mga kalsadang madalas dalawin ng baha. Yan ho yung ika nga tinatawag na necessity is the mother of invention. At para ho makapag-travel pa din yung ating mga kababayan dyan ho sa may bahagi ng Kalumpit. At yung bangka naman, pinambabiyahe po sa mga rutang hindi na talaga kayang daanan po ng mga sasakyan. Yung mga matataas na talaga yung level ng tubig. So ito ho yung kalagayan ngayon ng ating mga kababayan dyan ho sa may Kalumpit, Bulacan. Bago ako magpaalam mga karehiyon, bigyang daan lang natin itong komento ng ating mga kababayan. Nakatutok ho sa ating programa si Kenneth Hipolito, maraming salamat. Ganyan din si Faith Unlimited, si Dionel Ivan De Leon Narciso, ito at si Cremi Stroka, yan. Keep safe po sa aming mga kababayan o sa aming kaanak sa Pampanga at sa lahat. Ayan. Ingat din ho sa lahat ng mga
ating mga karehiyon na lalong-lalo na yung mga nasa labas naghahanap buhay pa sa mga panahon ngayon. Manatili ho kayong naka-follow at naka-like dito ho sa ating mga social media pages sa CLTV36 News and at CLTV36 Official para po sa mas maraming update kaugnay ho nitong habagat. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel para po mapanood ang iba't ibang mga content kaugnay ho nitong itong nararanasan nating pananalasan ng habagat at iba pang mga libangan o di kaya naman na meron lang kayong gustong balikan yung mga lumang kaganapan dito po sa ating rehiyon, Central Luzon. Mapapanood ho ninyo yan sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Muli po sa ngalan po ng pong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito po yung hagupit ng Habagat CLTV 36 Special Coverage. Tutok lamang ho kayo dahil maya't maya magla-live din ho kami at magbibigay pa ng mga iba't ibang mga impormasyon para po sa pagpapanatili ng kaligtasan ng mas marami sa ating mga kababayan dito po sa gitnang Luzon. Muli po, ingat ho lagi at God bless everyone.